What is up mga kuys? Welcome to another video na naman, ano. So today meron tayong trabaho. Racket, meron tayong racket. Kailangan kumita na extra income, tol. Ayan. Ito yung gagawin natin ngayon. Tingnan niyo lang sa taas. Hindi mo
Papa, ganun ko ba? Uwi na? So ayun mga quiz, no, natapos din tayo. Yan. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago kong uploads. Okay? Sige, bira out.